What's up guys? Welcome back to my channel. For today's video, ay huwag niyo muna akong i-judge kung ganito ay tsura ko. Wala pa po akong ligo. Yes, wala pa po akong ligo. Ngayon po kasi, as you can see, zoom in, kumahapal na po ang ating mga alagang sumpa. Both sa kilay at sa bigote, pati po dito. So, magwo-wax po tayo. So, I've decided na ipakita sa inyo, i-share sa inyo kung paano ako nagwo-wax. Because before, I usually go sa mga salon. Okay lang naman, $7, but that's only for 2 weeks. So, kinumpit ko, mas makakamura ko kung ako na lang ang gagawa. Doon nakakatamad siya mga besh. Anyway, what you guys need is, first of all, you need this type of machine. Don't judge dahil ilang beses na po ito nagamit. So, mura lang to. Lalagay ko yung link saan ko nabili. Sa Amazon lang yan. And, syempre, ito, yung, anong tawag dito? Yung parang beads niya. Matipid po ito kasi hindi naman kayo araw-araw mag-wax. So, ganito yung itsura niya. So, ito yung, yan. So, ito yung i-melt nyo doon sa machine. And, syempre, kailangan nyo din, for the eyebrows, dun sa mga maliliit na part, kailangan nyo ng ganitong type ng stick. And para naman sa ating mga bigots na sumpa, ganito, parang popsicle stick. Okay, so let's begin. So, you also need something na protection dito. Para sa inyong damit or skin kung naka-naked kayo. And mirror, especially kung meron kayo yung nazo-zoom in, much better. Kasi, mas yung magnifying na mirror, kasi mas nakikita nyo kung mas nakikita nyo siya. Much better. Ayan, nakikita ko yung mga pores ko. Anyway, sa wax nga tayo. So, magsimula tayo sa eyebrows. So, sa eyebrows, you also need a spoolie. First, isusuklayin natin. So, mainit-init siya, guys. Be careful. You have to be very careful. Okay, so let's get started sa ating kilay. So, focus tayo maigi and we have to protect our eyes. Mag-ingat kayo, dahan-dahan lang kayo dito. So, usually, naka-shape na naman yung eyebrows ko. So, ayan. So, pikit kayo. Oo, ang init. So, para sa mga kids, huwag nyo itong gagawin kasi delikado sa mga kids. Baka mapunta sa eyes nyo. Even teenagers. Make sure pagawa nyo na lang sa mga mommies nyo. Or better yet, sa professional. Hindi po ako professional. Sinasabi ko lang po kung paano ako mag-wax. And, ganyan po. So, I make sure na even yung top, lalagyan ko. Kasi, may tumutubong sumpa din sa taas. And, ingat kayo sa eyes nyo. Sobrang init nito, guys. Yan. So, ito, medyo dry na siya. So, you have to make sure na when you peel it, it's against the hair. So, what I do, against the hair. So, this way. So, para hindi masakit, hawakan yung skin nyo ng ganyan. And then, 1, 2, 3, pak! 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 Yan. Dun sa mga natira, dito yung back side niya na medyo wet pa. So, pwede nyo yan makuha. Or kutkutin nyo.
mabilis naman siya mag-dry. Habang nagda-dry siya, lalagyan na rin natin yung other side. So, as you can see, hindi pa siya ganun kalinis. So, mag-iisang round pa tayo. So, ayan, na-shape na natin siya. Now, ang ginagawa ko naman after is ginugupitan ko siya ng very, very light kasi humahaba siya. So, ayan, ayos ng kilay. O, diba? Ngayon, ito naman, ang sumpa sa bigote. So, sa bigote naman, gagamitin natin ng malaking parang popsicle stick. So, same process din. Make sure when you remove it against ng tubo ng hair. Nauna ko dito. Baka makain nyo. So, inuuna ko sa gilid kasi masakit siya pag isang hatakan. Ginawa ko siya dati. Meron din akong buhok dito, pati dito sa ilalim. So, usually pag sa salon, additional yan. May tumulo, at least may naka-ready tayong paper towel. Ang init. Ayan, mabilis naman siya mag-dry. So, since dito medyo makapal, ang ginagawa ko, ito yung panggaganan ko. So, mararamdaman niya naman pag tuyo na. Ayan, pinunin nyo. Dito medyo masakit nararamdaman ko. So, again, i-pull nyo ganyan yung skin nyo. Then, against the hair. Bilang kayo. 1, 2, 3, 4! Ang sakit. Okay. Pero, ayan na. Uli. Sumasama pati ang dead skin cells natin. Nakita nyo ba? Yuck. Ito na guys ang pinakamasakit. So, ayun na. Hindi po ako OA. Masakit po siya talaga. Naiiyak ako. Okay, ready? Pull. 2. Alam ko anong way. Kasi masakit siya. 1, 2, 3. Swap. Ano ba yun siya? Sakit. Naiyak ako. So, ayan. Clear na ang ating bigots. Pag namumula, normal lang yan. Huwag kayong magpanik. Lalagyan lang natin mamaya ng creams or aloe vera. So, nilagyan ko rin dito kasi medyo may hair na rin. Alright guys, so ayan, tapos na tayo sa ating kalokohan. And sa tingin ko naman is nagawa ko ng maayos. Though, it's not perfect. Hindi po ako perfect. I'm not a professional. And sa tingin ko, para sa akin, is nalinis ko naman ang dapat malinis. May nakikita akong konting mga buhok pa, pero okay lang yan. Kasi, okay lang yan. So, ayan na po. Nalinis ko naman po ang dapat malinis. And feeling ko medyo pumuti ako kasi natatanggal din yung dead skin cells. So, ayan. Again, don't judge me sa aking look. Di pa po ako naliligo. But since nagawa ko na to, maliligo na po ako. So, hope you guys enjoy ang aking video today sa pagtatanggal ng aking mga sumpa. Again, nilagay ko naman yung mga prices and lalagay ko na rin yung link kung saan ko nabili itong mga to. And
I am not a professional, guys, so kung hindi kayo comfortable, it's still better to go to the salon para magpagawa nito. For me, it's very convenient na meron ka nito if you're confident lang ako, or feeling confident lang ako. And kaya ko naman kasi pati pag-shape ng kilay, so kaya ako na lang yung gumagawa instead of like gumastos, kasi $7 din kada 2 or 3 weeks sa kilay. So ako na lang gumagawa. Mas malinis kasi pag wax, so natry ko nang mag-shave, mas mabilis tumubo kasi hindi naaalis yung roots nun. So yung pag-pluck naman, ayoko, parang may kasabihan daw na lalawlaw daw in the future. Anyway, yan, dal ko, guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking video. And request naman kayo ng videos. Thank you guys for watching. And